Hi guys, good evening. So, welcome back ulit sa ating channel. Ngayon lang ako nakagawa ng vlog number 7 natin kasi sobrang busy sa work guys. Pero babawi ako sa inyo ngayon dahil meron tayong naging project at yun ay ang pagpalit ng gearbox ng washing machine. Yung inayos natin dati yung spinner, di ba? Sa vlog natin. Tapos ngayon ang nasira naman ay yung kanyang gearbox. So, hindi tayo bumili ng bago, which is dito ay nirepair lang natin siya. So, ngayon guys, para malaman niyo kung paano natin ginawa yon, eto, panoorin niyo na lang yung ating video.
So, okay na yung ating washing machine. At gearbox lang yung nasira sa kanya. And isa pa pala yung brake cable. So, bibilhan na lang natin para magamit siya ulit. So, thank you guys. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood. Na. Bilang dari mo? Sumiro? Boo! So yun o mga katoto, maraming salamat sa panunood. Pasensya na din kayo, medyo natagalan yung ating kasunod na video, which is yung ating vlog 7 kasi may mga ginagawa kami sa trabaho ngayon na sobrang busy talaga namin. At nung Sunday kasi yun nga, nakauwi ako, kaya nagawa natin yung vlog number 7 natin yun. So sa ulitin guys, maraming salamat po sa panunood. Sana ay may natutunan kayo sa ating video na ginawa ngayon. At mag-comment lang po kayo kung meron po kayong mga katanungan regarding po sa inyong mga appliances dyan sa inyong bahay para makakapag-reply naman po ako paminsan-minsan pagka medyo nakakapagbukas ako ng YouTube channel natin at nakakita ako doon na may mga nagko-comment. Pasensya na kayo guys kung minsan nadidelay ako sa pagre-reply kasi hindi naman ako araw-araw talaga na nakakapagbukas ng YouTube natin. Kasi nga, yun nga, may trabaho tayo. So, antayin nyo lang guys, basta magre-reply ako sa inyo pagka nakita ko yung mga comments. So guys, sa ulitin, maraming salamat po ulit sa panunood. God bless po sa inyo lahat. Please subscribe, like and share po na yung video natin at pakipindot na lang din po yung bell para sa notification pagka may bago tayong video. So yun mga katoto, at sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo sa ngayon pa lang dun sa mga sumusuporta sa akin. Sana talaga ay meron kayong nakapagpulutan ninyo ng aral yung ating ginawang video. So guys, salamat. Thank you.